Ay, magandang araw. Ganito rin ba ang inyong mga golden retriever? Yung sa amin kasi, pill type golden retriever siya. So, kung titingnan nyo sa expectation versus reality, iakala mo maamo. Pero sa totoo, napakaligalig po niyan. Minsan nga lang po kung umuwi. Gusto ko sana siyang ipasyal-pasyal. Gusto sana namin siya ipasyal-pasyal. Kaso, weekdays lang ako, weekend lang ako umuwi. So, busy. Gusto ko rin sana mag-vlog. Kaso, hindi ko magawa dahil hectic ang schedule. Kaya, ayan, may kita nyo. Minsan nagliligalig siya dahil nakakita ng mga pusa tsaka malilit na tuta. Parang feeling ko nanggigigil siya. Ganyan. So, ang ginagawa namin, lalayo namin. Lalong-lalo na doon sa may harapan namin, may maliit na poodle. Baka mamaya, kahit na gaano kabait yung aso, sa sobrang gigil niya, masakmal niya. Kaya, inilalayo ko. Dapat yun talaga yung maging perspective ng isang dog owner. Yung dapat maging responsabling dog owner tayo. Dahil baka mamaya, makasakit o makakagat yung alaga natin, malaking ano yan, pananagutan yan. Kaya napapansin nyo, hindi ko siya ina-unleash kasi yun nga, baka makakagat or merong bata siya na masaktan. Kaya ang ginagawa ko, kung inalabas ko siya, lagi kong hawak yung tali. Mahigpit ang paghahawak ko dyan. Hindi ko binibitawan yan. Yung aking konsentrasyon, yung aking atensyon, pag nasa labas kami, hindi ako nag-iisip na kung saan-saan. Hindi yung iba ang iniisip ko. Palaging nakapokus yung atensyon ko sa kanya kasi ayoko naman na may magreklamo sa amin na kapitbahay dahil lang sa aso. Tapos ma-misinterpret nila. Kahit na mabait yung aso natin, pag dumamba yan, lalo pag makulit yung aso, hindi natin masisisi yung iba na masipa sila or masaktan. Siyempre, fault pa rin natin yun. So, sa lahat ng dog owners, be responsible dahil alam naman natin na aso pa rin yan. Kahit balik-balik ta rin natin ng mga salita na sila'y maamo, mababait, ganito yung karakteristik nila, still aso pa rin yan. Kaya dapat lagi natin silang i-maintain. Nakita nyo naman sa video na maamo yung aso namin. Napakabait niyang aso na yan. Napakalambing. Yun nga lang. Kung gaano siya kalambing, kung gaano siya kabait, ganun din siya kakulit. Sobrang kulit. Tapos, lahat ng makita niyang tao ay kaibigan niya. Pwede nga itong manakaw kung tutuusin. Kasi halos lahat ng intruder na papasok sa amin na hindi niya kilala, para sa kanya kaibigan niya. Sa umpisa, tatahol siya kapag hindi niya kilala, lalong-lalo na may mga delivery, tinatahulan niya yan. Yung mga Lazada, Shopee, yan. Tinatahulan niya yan. Talagang malakas yung tahol niyan. Tsaka yung may mga tumatambay sa harap ng bahay, minsan sa gabi nakakarinig siya ng mga kaluskos. Yan, tinatahulan niya yan. Pero pagka pumasok na sa bahay, lalo na yung mga bayo ko, kahit di niya masyado kilala, wini-welcome niya pa rin. Mabait pa rin siya. Hindi siya katulad ng ibang aso na very aggressive kasi lagi lang nakatali. Ito kasi every weekend, talagang nilalabas ko talaga yan. Minsan, doon sa kabilang kato, maabot pa kami. Bibili lang kami ng pandesal. Kasi mahilig to sa pandesal itong aso ko. Tapos, ang pinapakain ko dito, dog food, and then yung kalabasa. Hinahaluan namin ng kalabasa din, manok. Hindi namin nilalagyan ng asin or kahit na anong pampalasa. Lalagyan lang namin siya ng manok, then binuboil. Tapos, dinudurog ko yung kalabasa din, dog food. Ipapasipsip ko dun sa broth din. Yun na yung pagkanya. Sarap na sarap siya dun. So, ganun lang yung simpleng pag-aalaga namin dito sa aming golden retriever. Hindi naman siya maselan sa pagkain.